Tapos yung isang site, ito. Side na. Boy Scout. Ang namin ngayon ay ang Mount Swelan. Dito kami papasok at kukuha ng guide. Aakyatin namin ngayon yung Mount Swillen. Ito kami ngayon sa Sitio Pias. Ito yung jump off namin papunta ng Mount Swillen. Anong pangalan mo, ano? Pangalan mo? Ay, Agusto. Agusto. So, ang guide namin ngayon kay si Agusto. Thank you, Agusto. So, una namin river crossing to. Wow! Anong pangalan ng ilog na ito? Gus, anong pangalan ng ilog na ito? Ang sarap dito. Wow! Agay! Bago to ah. Nice. Dalawang ilog to. Yung sa kabila, ilog ng Pias. Ito, ilog ng Mayor. Doon sila nagtagpo. Daan namin na tatlo to. 1, 2, 3. Pero dito kami. Puntang ano? Ito pala yung daan papuntang Imbo. Pero kami, papunta kami ng Mount. Anong bundok yun? Swillen. Swillen yung Bundok. Yung parang mayon? Ito. Wow. So, makikita nyo ito pag nag-akyat kayo, no? Meron dito yung ating pambansang dahon, anahaw, yung banaba, at saka itong mga wild na santan. Ang ganda din ng trail dito. Wow! So, kasama ko dito si Timothy. Yung guide namin si Agos. At meron kami mga caribous dito. Oh, ayan sila. Sama. Yung mga manggaling dito. Ang trail na itong inaakyat namin parang wala kaming patag, no? Puro assault lahat. Wala pang kaming patag na daanan. Ano tema? Wala pang patag, ma'am. Wala pa nga eh. Bundok ng mangga to ha. Pero wala. Patag. Ay, pagod na. Bulo. Bulong world. Ay, salamat. Medyo nagpatag. Panandalian. Oh, medyo sa gilid. Foggy lang kaya yan lang ang view. Oh, nandun yung ano, Mount San Isidro. Diyan sa kabila, yun. Saan? No. Diyan. Ay, oh, maganda siya. Oh, may nakita kami ahas. Huwag niya apakan ah. Anong klaseng ahas to? Oh, diba? May kaming bisita. Nasaan yung ulo niya? Hindi ko makita. Nagtago yung ulo niya. Dito natakpan siya. Kasi yan, Mount Fernandez isa. Oh, ang binagbagda. Mount Fernandez yung binagbag nila. Ayos, ang pamumundok namin ngayon. Walang fog, walang araw. Walang init. Pero, wala kaming clearing. Kasi nga, maraming fog. Paglalakbay. Ito naman, patagilid. Tagilid na. May mga ibon na dito. Gilid. Naman kami. Paakyat na naman. Take 5. Pagod. Una yung mga bata, matitibay. Only assault to. I love the trail. I love the assault. Tibay itong tatlo namin kirubin dito ay. Oh, wala lang clearing ha. Buntok sa kabila. Ano yan? Tubuan? Dagat? Wala tayong clearing.
Hanggang tingin na lang tayo. Lulusog ang kanilang ano dito. Ang kanilang bulo. Ano yung tinatanim dito? Kabalisian Island. Wow. Kaya lang wala kaming clearing. Ganda sana. So, lilinisin pa namin ano. Kaya maraming nakaharang. Tapos ang asulto. Wow. Sarap ng hangin dito. Naiiwan na kami. Patindi na pati diri asulta. Habang papalapit kayo sa summit. Okay pa ba kayo? Okay pa? Okay pa, ma'am. Ito. Tagilid kayo. Tagilid na slide. Yung isla? Okay, yung Kabalisian Island. Mahirap tong daan ah. Kailan na tayo malapit sa tuktok ah. Wala lang clearing, pero dagat yan. Iikot na kami. Kasi hindi pwedeng diretso paakyat. Masyado matarik. Bilis sila. Pagi na. Oo. Pagi na. Palatanda ang nasa tuktok na kami. Kasi may hamog na dito. Peak na nakikita nyo sa kabila, yan yung Swillen 2. Mount Swillen 2. Pero ang pupuntahan namin dito, itong Swillen 1. Tok. Linis ng Mount Swillen. Virgin pa talaga to. Ha? Na, ano lang to, na damage lang sa bagyong Christine. Ito na yung Tuktok niya. tuktok mismo. Oo. Wala siyang beauty. Pababa na kami sa peak 1 ng Mount Swillen. Liman pa ng palay pa pala dyan sa baba. Saan kaya exit niyan? Oh, may clearing. May clearing. Wow. Sana yung isig, ma'am. Diyan. Kung hindi ako nagkamali. Ito ang Swillen 1. Yan ang Swillen 2. Parang maganda doon sa 2. Yun o. Yan po ang Mount Swillen Peak 2. La, ang ganda. May clearing. Wow. Ano kami ha? Traverse. Mananap akong bayabas. Marami pa. Gislok? Mga Wow. Ang ganda. Dapat dinala natin yung cellphone. Wala naman akong cellphone. Ang ganda naman ito. Ito ang Swillen Peak 2. Ang dami yung mga bata. Tatraverse kami. Paakyat kami ng Swillen Peak 2. Ganda rin. Lumalabas na yung pet. Doon kami galing kanina sa Swillen Peak 1. Nagbubutas na naman kami ng daan as usual. Wow. Ang ganda. Ang ganda ng view dito. Walang katapos ang assault na naman to. Trail na tayo lang naman ang unang umakyat dito. Dagat. Saan? Sige. Gapang. Lapit na kami sa summit. Ayun na yung ano. Limaho. Ayun na yung limaho. Ayan. Maaari na yun. Nakikita nyo yan yung
Mount Swellen Peak 1. Dito ang Mount San Isidro kaya lang maulap. Oh, the best. Ikat pa kami. Ikat pa. Bahay. So, Ay, ito. yan na nga yan eh. Oh, siwasi na daw yan dyan eh. Go pa, din pa sa taas. Taas pa. Wow! Hindi kami natitinag sa Bagyong Marcy. Kasi namumundok pa rin kami. Wow! Best view. Cabalatian Island. Thomas Hill. Ang view dito sa kabila doon kami galing sa kabila kanina. Ang ganda. At dyan ang Mount San Isidro pala. Walang clearing lang. Iwasiw. Dito kami sa peak 2 ng Mount Swellen. Grabe. Amazing tong view na nakikita namin dito. Pero doon pa yung peak eh. Ulit. Malapit na kami sa tuktok. Wow! Grabe ang view dito. Amazing. Sa tuktok nito may bayabas. Mga native bayabas. Ito yung bubutas eh. Wala, San Isidro, magpakita ka. Ando na istansa Lagoon. Yan yung ridge na inakyatan namin na paakyat ng Mount San Isidro. Ay lang walang clearing ngayon, hindi makita yung bundok. Dito kami ngayon nakatayo sa Mount Swellen Peak 2. Sulit ang view. Bulat sa baba? Mabilis silang maglakad. Oo, pag yan ka nakatira sa bundok pa rin. Ibang kapasin na kami. Baka mag-yung solar din ito. Baka. Asan ang solar banda? Hindi dito makita. Kalain mo, siwa-siyo pala na to. Oo, ganito na lang ang akyat. Paano kami magta-traverse kami? So, yan pala yung tower na sinasabi nila. Bababa kami dito sa may tower banda. Ang tower nila. Ang pamayanan ng siwasiw. Kitang-kita dito. Diyan tayo galing kanina. Long view dito. View dyan. Siwasiw dito sa kabila. Tubuan sa kabila. Ang bahira. Mayanan. Sindi, tinding ano to Bulusong Pagkatapos sa matinding assault. Hala, basta dito matinding karanasan dyan 20 minutes. Lusong na matindi. Diba? Ang taba-taba. Nakakain ba kayo? Ang dinadaanan namin ngayon ay plantasyon ng walis. Yung ginagawang walis. Ganda din ang view dito. Tingnan nyo, maraming luya dito. Ano yan? Tinanim po. Tinanim.
Kami galing sa taas. Sabi mo, ato pa ako. Ang taas yung kamote. May bumba. Kala nyo lang, tapos sa gilid niyan, ilog. Bago pa. Baka pinagawa ni May maisan din sila dito. Oh. Wow. Ganda. Minaw. Tapos plantasyon ng talong. Yung dinadaanan namin. Meron pala dito ang gulayan. Oh, ha? Beautiful. May bulaklak pang nag-iisa doon, oh. Oh. Kamatis. Kamatis is life here. Amazing community. Another river crossing. Tingnan mo yan. Diba? Bibigyan mo sa kay dyan. Hawak mo. Sa wakas, nakababa na rin kami. Happy flying. Akala ko tapos na, hindi pa pala. Tingnan mo, oh. Maganda, oh. Beautiful place of Tubuan. Sitio Piazza. Sitio Piazza. Kinabi din. Okay. Dito tayo. Okay. Another river crossing. Ganda. Yeah. I trip. Diyan kami bumaybay kanina, ha. Yan, yan, yan. Hanggang doon sa ito. Sa peak nito at sa doon pa sa kabila. Yan. Dito kami pumasok paakyat ng Mount Swelan. Dito naman kami lumabas. Diba? Hanip. Ay, sa wakas nakarating din. Nag-aantay na yung tricycle namin.